Bakit sada beshi ko? So today's video guys, magbiyahe na po may 48 hours medyo taas gyud. So ready na gid na to ang mga ani mga Kalipungan, mga Suka Airs and Chorvanes. Go now. Oh, may daanan pala dyan. Bakit may dahil Joel, mag-hi ka para makita ka ng pamilya mo. Tubig dagat pala. May mga bahay pala dyan, no? Tapos nag-vlog yung po. Hindi, picture mo yung buong barko eh. Ito na ang seaman. Boy, Seaman. Uy, baka mahulog yung mandar na dad. Ay, gajan. Okay. Dito may ano. Dito may saging. Mas maganda dito picturean, oh. Oh, okay. Totoanan.
Ikaw na muna magsiya. Siguro sa masal lahat mga stock nito, mga nasa drop, container. Mga After 48 hours, it's like 3 days and 2 nights, niabot na jud mi. So this is the driver's area. So this is where the captain operates the Chorvanes Eklabush Camperlush. So this one, nag-stop lang ni siya kay para na sila gibuhat ng something. So karon taud-taud mo under na pud ni para modunggo na gid siya sa Pantalan. Sino may-ari ng lupa na to, ganyan. nagkakadispute nga dyan eh. O kaya nga, kaya i-meeting nga muna bago ano. Okay guys, mag-unload na po. Ay, hindi pala. Mag-unload na mga likid, mga gamit para sa Yan po, isang container na Whisper po yan. ito po, whisper na ako ni Whisper with Wings. Baba na siya, Joel. Ito. Ay, baba na din tayo.